ano rin po. Kasi hindi nga po ito naka-stapler eh. Abi yun. Sir, ayaw niya pa rin po kung hindi. Hindi, pinakikita ko lang po yung side ko. Oh. Magasgas. May damage. Hello, Maria. Hello, Miss Ana. Hello po sa mga doctors. Hello. Ayan. So, si Maria, siya po ay isa ko na pong matagal na kliyente. May taon na, di ba? Lagi po siya nagpapadala sa akin ng mga item. So, nagbebenta siya sa akin ng mga bag at bumibili rin siya. Grabe po yung grabe yung experience. Nag-book ako September 16, 2020 from Mandaluyong to sa bahay ni Miss Ana. Na nandun na yung rider sa may bahay namin. Kausap po yung helper ko. Nag-text po sa akin si Beth, Madam, may problema po si Manong Rider. Tawag ka po. So, tumawag ako, ni-loudspeaker ko. Kasi, nung mga panahon na yon nasa isang public place ako, nasa grocery ako, kasama yung mga kaibigan ko. So, ngayon, ang sabi ni Rider, nung nakausap ko yung Rider, is si Maria daw ang dapat tatanggap ng package. Wala naman pong Maria na nakatira sa amin. So, ang sabi ko kay Kuya Rider ay, Kuya, baka naman hindi Maria ang pangalan. I-sure mong mabuti doon sa nagpadala sa'yo kung tama ba yung pangalan. Dahil walang Maria na nakatira dyan sa bahay namin. At hindi rin Maria ang pangalan ko. Pero tama yung address na nakalagay dun sa Binu, sa Grab, sa Grab app. So ngayon ini-insist ni Rider, hindi po ma'am eh, hindi po ma'am. Ang sabi po talaga nung nag-book ay kay Maria ko lang daw po ibibigay. At wag ko daw pong ibibigay kung hindi si Maria ang magre-receive. Sabi ko, Kuya, baka naman Maria ang nag-book. Hindi daw, hindi pa rin. Kuya, ganito na lang. Kung gusto mo, iwan mo na lang yung package daan sa amin. Total, ay madali mo naman kaming mababalikan in case hindi pala talaga para sa amin yung bagahe. Tinanong ko siya. Sabi ko, Kuya, ano bang package yan? Kasi po maraming nagpapadala sa bahay ng kung ano-ano, may pagkain. So, hindi ko rin agad naisip na siya yung nagpadala sa akin. Kasi kami pong dalawa, sanay naman na kami sa isa't isa na magpapadala siya sa bahay, hindi naman po nawawalan ng tao sa bahay. So, magpapadala siya sa bahay, once na na-end na yung booking ng Grab, ay kampante na siya na natanggap na sa bahay yung package na na-receive na. Dahil sa tagal po na ginagawa namin ito, wala naman pong ganito insidente o problema na nangyari. So ngayon, tinanong ko si Kuya, Kuya, ano ba yung laman ng package? Ano ba yung package? Sabi niya, bag po, Louis Vuitton. Diba? So, alam ni Kuya na Louis Vuitton bag yung nasa loob. So, nasa isip ko naman is baka hindi niya nabalot ng maayos yung bag na baka nakabukas talaga. Kaya, alam nung rider yung laman. So, sinabi ko nga po kay Kuya, sige Kuya, iwan mo na lang. Sabi naman ni Kuya, ay naku baka po ako naman ang maputukan. Pero ang nangyari po kasi, after nung sinabi ko na iwan niya na sa inyo po yung item, successful receive na nung receiver yung item. Kaya talagang kampante ako na nasa inyo na. Kasi diba sa every padala ko sa inyo, palagi naman ganun na parang kinabukasan or on the day na successful na yung transaction po natin. Kaso nagulat ako na biglang ganun yung nangyari. So, ang sabi po nung helper ko, ang sabi ni Beth, hiningi yung ID niya, pinicturean siya na hawak yung package. Pagka-picture, binalik yung ID at binawi yung package. So, in short, hindi po iniwan yung package. Ngayon, sabi ko kay Kuya, Kuya, iwan mo na lang dyan. Total, madali mo kami mababalikan. Ang sabi ni Kuya, na paano po yung bayad nito? Sabi ko, ha? Hindi ka pa nabayaran? So ako po nagulat ako kasi kalimitan, kada may magpapadala sa bahay, bayad na po. So, dahil palagi po ako wala, syempre wala rin naman pong pera yung mga naiiwan sa bahay. So ano pong ibabayad nila? So sabi ko, okay, sige Kuya, ibalik mo na lang doon para mabayaran siya. Dahil kawawa naman siya kung hindi pala siya nabayaran.
dun sa Oo. dahil walang ibibigay si Beth na pera, dahil nagkataon yung asawa ko nagpapavulcanize ng sasakyan. Sabi ko, o sige kuya, ibalik mo na lang yan doon sa nag-book sa'yo para mabayaran ka. Total, ang ini-insist din naman sa'yo na nagpadala ay kay Maria mo lang ibibigay, wala namang Maria dyan. Yun nga. Diba? Kinabukasan, nag-follow up po siya sa akin. Sabi niya, Madam, pwede na bang makuha yung bayad? Sabi ko, saan? Sabi ko, bayad Grabe. saan? Sabi niya sa Louis Vuitton bag po. Sabi ko, ha? Wala namang Louis Vuitton bag dito na dumating. So dun na, nagpanic na siya. Meron pala siyang panic. Meron akong panic attack. Panic So, attack. talagang- Sabi niya, Madam, hindi ko naiintindihan ang nangyayari. Anong nangyayari? Sabi niya sa akin sa telepono. So sabi ko, teka. So pinakausap ko sa kanya yung helper ko para magkaintindihan din, Oo. magkaliwanagan. At ako po, may witness ako nung mga panahon na, yung mga oras na kausap ko yung Grab rider. Dahil naka-loudspeaker ako. So naririnig ng mga kaibigan ko kung ano yung pinag-uusapan namin. Anong ginawa mo? Nung nalaman mo, nung sinabi ko sa'yo na wala akong na-receive, wala akong natanggap, anong action yung ginawa mo? Ako, nung una kasi talaga super hindi ko alam yung gagawin ko eh. Parang that time, nagpapanik ako kasi syempre nawawala yung item. Hindi ko alam kung sino talaga yung kumuha. Yun, ang ginawa ko is nag-contact ako sa Grab kasi every time na nagbubook ako, kampante ako na sa Grab chat lang actually, nag-uusap kami ng rider kung na-deliver niya na, kung okay na, kung na-receive na yung item. Kasi yun nga, wala akong any proof na parang may papakita, di ba, agad sa police kung if ever na ano. So, pinonta ko yung Grab. Ang ginawa lang ng Grab is kinausap lang yung rider, hinanap siya para parang pag-usapin lang kami para i-surrender na yung bag. Kaso, itong si rider, nung una, hindi talaga siya umaamin. Kahit anong mangyari. So, ang dami ko nang pakiusap sa kanya, sa text. Nagre-reply naman siya, pero hindi siya umaamin.
after niya na mag-report sa Grab, so nagpa-blatter na rin siya sa police, nagbigay na siya ng statement. Ngayon, paano mo nalaman? Kasi ito po ang ito ang twist doon sa nangyari. Alam niyo po ba na yung binook niyang rider sa Grab at yung kumuha nung package ay magkaiba. Magkaibang tao. So meaning hindi match yung ID ng Grab dun sa tao, sa rider na nakamotorsiklo na kumuha ng bag. Kumbaga parang ano yan, relievo, parang gano'n. Nagpapahinga yung totoong may-ari nung slot, tapos pinadrive niya yung motor niya sa iba. Which is bawal na bawal sa kanila, sa Oo. Grab. Kasi dapat kung sino lang yung may identity or Siya lang kung yung sino lang pwedeng- yung nakalagay sa ID, siya lang yung pwedeng bumiyahe. Doon sa particular na motor na yun, doon sa particular na slot ng Grab na yun, di ba? Tinulungan ako ng pinsan ko, nahanap nila na merong pang exact name at plate number, pero ibang tao. Kaya nagulat kami, doon kami kinabahan na baka mamaya sinet up, baka pinlano talaga yung pagnakaw. Pero hindi mo ba napansin, nung inabot mo yung package, hindi mo ba napansin na magkaibang tao yung nasa ID at yung nag-receive? walang picture doon sa sa Grab app. Ay, bakit? Tinanggal ata nila yun. So parang Pero dapat wala- meron, di ba? Mm-mm. Dapat po meron yun. Dapat may picture yun na lalabas. So, ibig sabihin, okay. Oo, wala siyang picture. Kaya talagang So, pwedeng nung mga yung araw na yun, tinanggal. Dahil iba nga yung bumabiyahe. So, syempre, makahalata. Bakit hindi naman ikaw yung Oo, nandito? yun nga eh. Grabe. Nakakapraning, nakaka-stress talaga. Kasi parang, ano nga naman yung hahabulin mo kasi nawawala yung item. Tapos, Ano mo nabawi? Nabawi po nila yung bag. At andito po yung bag. Okay, pakita ko lang po. Nung inabot niya po yung package sa rider, ganito po ang itsura. As in, tad-tad po siya ng tape, dalawang gilid at sa gitna. Ngayon, tinanong ko po yung helper ko, si Beth, kung ano ang itsura ng package, ng paper bag, nung nakita mo, nung inabot sa'yo nung rider. Pinakita ko sa kanya yung picture. Hindi daw yung ganon, na selyado. Kumbaga, wala yung tape sa gitna. Dalawang magkabila lang, pero alam mo yung parang tinanggal. tinanggal. So, ibig sabihin po, doon pa lang, tiningnan po ng rider kung ano yung laman ng paper bag. Oo. Kasi pwede namang Louis Vuitton paper bag yan, pero hindi Louis Vuitton bag yun nasa loob. Oo. Pwede naman po ganun, di ba? Pero paano malalaman, doon ako nagtaka, na tinanong ko yung rider kung ano yung package, pero paano niya nalaman na Louis Vuitton bag yun nasa loob kung hindi niya sinilip. So doon pa lang sa point na yon, nagkaroon na ng interest yung rider doon sa package na dala-dala niya. So siguro ang ano ko lang din is meron ding negligence sa part natin, sa part mo na ikaw nagpadala ka pero Louis Vuitton paper bag yung ginamit mo, hindi mo lang siya Kaya sinil, nga hindi mo eh. tinago, hindi mo dineclare. Hindi mo dineclare yung tamang laman ng package. So yun po yung parang naging kapabayaan. Wala talaga, wala kayong mahabol sa Unless Grab. pina-insured mo, unless dineclare mo. Actually, kahit i-declare siya, hindi siya sasagutin ng Grab eh. Parang, Kasi, ang bibigay lang nila, meron sila talagang insured na 10,000 lang. Kahit Okay. anong any item. So, risk mo yun, grabe. risk natin Kaya yun. pagkakamali ko rin, nagtiwala ako. Kaso kasi, ang tagal na namin ginagawa. Halos every week nagpapadala ako kay Miss Anna. which I'm sure, hindi lang kami ang gumagawa. I'm sure marami rin po sa inyo mga nanonood yung gumagawa nito. Kaya doble ingat talaga. Kasi kahit na nagbigay na nga actually ng ID yung rider, minsan talagang natatempt sila na in the middle of the transaction na gawin kung ano yung Sabi mo sa akin, inumaga kayo sa presinto. Oo, grabe. Inabot kami ng umaga kasi pabalik-balik kami, hindi kami tinatanggap ng ibang police station kung saan dapat yung talagang mag-file ng police report. So, pumunta pa kami ng Mandaluyong, pumunta kami Paranaque, bumalik kami Paranaque.
lahat ginawa namin para matapos on that day. Kasi syempre, tumatakbo yung araw, nagiging hopeless kami na hindi na mabalik sa amin. Ayun. Malaking halaga po kasi yung bag. Kaya gano'n na Oo. lang din siya ka-eager na maibalik talaga. Yung sa kanya, ayan yung abi. Sir, ayaw niya pa rin po pumunta. Hindi, pinakikita ko lang po yung side ko. Oh, diba? Dinaw na ma'am. Oh, magasgas. May damage. Titignan ko lang. Minsan-minsan ma'am, yung mahihirap, hindi ganun sa iniisip mo. Kanina, sabi mo kanina may 16 million kang bahay. Okay na po. 6.6 po, hindi po 16 million. Para po sa Grabe tayo. naman kayo. Lahit niyo ako eh. Hindi naman necessary ng mga salita. Yan nga po eh. Sabi niyo pa. Kasi ayaw niya pong tumigil oh. Hindi ko ayaw tumigil ma'am. Masyado po pong manali. Okay na. Inaaway. Ito na. Sige na, Okay na, iwawalay na, tapos na. iwawalay. Hindi ko po yan, ito lang po yung pinadala ko. Ah, Salamat wala na, kuya, wala na. salamat. Diba? Kung binalik mo, salamat. Okay, salamat sa Thank iyo you din ha. po ma'am. ng almost 160,000 pesos. So kaya po talagang siya ay sobrang nagpanik, sobrang nag-alala na baka hindi niya nababawi o baka naibenta na itong bag na to. Grabe, alam mo, naalala ko yung nangyari doon sa Hermes. Actually, nung pumunta ako ng police station sa Parañaque, naalala po kayo nung nung sa police. Kasi po yung nawawalan ng Hermes noon.